Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video ay update namin kayo kung ano na yung nangyayari sa aming backyard. So yung mga pinurga namin guys, yung mga sisiw na tig 2 weeks na and yung iba is tagwa 1 month na. Every 2 weeks po kami nagpupurga. Baba tayo doon and papakita ko sa inyo kung ano na yung mga pinurga natin. If you haven't subscribed in our channel guys, i-consider nyo i-subscribe ang channel na to. Do like our videos, share this to your friends, and do comment down below guys kung ano yung mga katanungan nyo. So ito guys, papakita ko sa inyo kung ano yung ginamit namin sa pagpupurga ng malalaki na namin ng mga sisiw. Tig 2 months up. Susunod na mga videos guys, papakita ko kung paano namin kinuha and kung ano yung pamantayan natin sa mga ganito kasi meron yung iba na parang natatanda na o hindi na rin siya kailangan o hindi na natin siya magagamit kapag tayo ay nagpupurga ng ating mga sisiw. Yan yung ginamit namin sa pagpupurga. And then yung kanyang shell naman is parang ganito guys, para din siyang niyog. Pakita ko na lang din sa susunod na mga videos kung ano talaga ang puno nito, kung ano yung itsura. Kasi nga para din siyang coconut talaga guys kung tutuusin. So again, gumamit kami ng ganyan para mas tipid sa gasto sa ating pagpurga. And then ito yung kanyang nasa laman. So yung iba guys, yan mamasa-masa pa. Kasi kapag tuyo na yan guys, hindi na rin yan effective o hindi na yun ang kailangan natin sa pagpupurga. So yan guys, yung dito guys, ginamitan namin ng Bastonero Plus. Yan naman yung ginagamit namin kadalasan dito sa pagpupurga. Pinurga namin sila kaninang umaga guys. Ngayong hapon naman, papakainin na natin din sila. Papakainin na natin to kasi napakaaligagana po nila. So, eto naman yung mixing guys. Gumamit kami ng azola na hinugasan. And then yung Gallimax namin guys, yan yung ginagamit namin. Nayod na niyog. So, sa mga market yung makikita yan. And then yung azola natin. At saka yung ating Gallimax guys, tsaka tubig. Para yung Gallimax natin guys is ma-mix talaga siya sa ating mga pagkain. So, nilalagyan namin ng tubig kasi nagiging malambot yung ating Gallimax wherein nagiging sticky siya. And then yung mga ingredients na sinabi ko kanina is naghahalo-halo talaga sila. Kasi before, na-try namin na dry feeding siya. So hindi kasi kumakapit yung ating Gallimax sa ating kinayod na niyog. So yung iba namimili pa. So ganyan yung magiging itsura niya guys kapag nilagyan natin ng tubig. So naghahalo-halo na talaga sila. So ayan guys, gumagamit kami ng azola, kinayod na niyog kasi sinasanay namin sila as much as possible na ganyan pa sila kaliliit guys. Is ginagamitan na namin ng mga ganitong paghahalo na mga pagkain nila. Makatipid tayo. So eto guys, makikita nyo naman, ayan. Kinakain talaga nila yung azola guys. Yung iba talagang namimili pa ng green. So isa rin yan sa kinaganda ng azola guys kasi high in protein po sila. Ayan, maganda talaga yan sa ating mga sisiw. Meron ding iba na talagang pinapamerenda nila. Binibigay nila as snack doon sa kanilang mga alaga. So dito sa amin guys, hindi na namin muna yung ginagawa kasi ay din namin mabigla yung aming mga alaga na puro azola na lang din. By the time na pwede na silang i-release sa ating range guys is hopefully pwede na silang ma-pure na lang ng azola para at least makatipid din tayo sa feeds. So ayan yung kanilang kinakain guys dito sa amin na bagong formulation na ginawa namin or bagong paghahalo ng mga pagkain kasi nga meron na tayong azola na nagagamit kasi nga rumami na yung azola natin guys. So, dahil natapos silang pakainin, so magba-bacterial plussing tayo later guys. Ayan. Pakita ko rin yan later guys. Sa tayo sa mga iba pa nating mga napurga na papakainin. Ayan guys, isa din to sa mga pinurga namin today. So kasama na yung mga pabo natin na maliliit pa. Nasa 2 weeks old, pati rin dito sa kabila guys. Ayan, yung sila kuya namin na tinatawag. So ayan, papakainin na rin natin sila. May napapansin ko yung mga maliliit. Meron din talagang mga ganyan. Hindi kasi magkatulad yung laki nila. Depende rin yan sa sisiw. And then yung dito naman sa kabila. Ayan naman yung dyan sa kabila guys. So malalaki na tong dito. And so ito yung tinatawag namin na kuya guys. Ito yung si kuya na tinatawag namin guys. Anak ni Zoro. So ayan guys, papakita ko rin sa inyo yung pupurgahin pa namin na malalaki na. Kasi yung mga sisiw is kaninang umaga ko napurga. And then yung itong malalaki naman is ngayon namin pupurgahin para wala na din tayong iisipin sa pagde-deworm. Para isahan na lang din lahat guys kasi nga napaka time consuming ng pagde-deworm. Lalo na yung malalaki kasi nga Kailangan natin silang isa-isahin, of course, kasi individual yung binibigay namin. Compare kasi sa mga maliliit or yung mga sisiw is pwede lang na ilagay lang natin doon sa ating waterer and then iinom na sila. So, purga na yon. Dito sa malalaki kasi kailangan natin ng gumamit ng
individual para at least sure tayo na bawat isa sa kanila nakakainom talaga ng pampurga natin. So ipapakita ko rin yan sa inyo mamaya guys kung paano kami magpurga. Ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung aming pupurgahin. So eto yung pupurgahin namin guys. Isang cage sila. Ganyan sila kaaligaga basta merong tao. Ilan din to sa mga batch na i-dispose na rin. Kinaganda kasi sa pagpupurga guys na may maintain natin yung kanilang katawan kasi nga katapos ng pagpupurga nila wala na silang mga worms kung meron man sa kanilang katawan. Nalalabas nila yon and then right after that is gagana silang kumain kasi nga napurga na natin. So yung ilan dyan, mapapansin nyo rin yung mga maliliit, hindi sila kasi same ng batch pero kadalasan dito is pang dispose na talaga. So kasi malalaki na yung iba, ganyan na yung iba oh. So yun, papakita ko sa inyo yung aming pagpupurga. So, ito naman dito guys, nasa ilalim ng aming bahay, ayan. Pupurgahin na rin ito kasi ayan, malalaki na sila para mawala yung mga worms sa kanilang katawan. Magpupurga tayo at sama natin to sila doon sa kanina na sinabi kong pang dispose. Pero ito guys, maliliit pa to. Pero pwede na itong pang individual kasi 2 months and up na yung kanilang edad. Merong isa dito na ayan, na pabo guys, na nasama siya dyan. So isasali na lang din natin siya. Nga pala, ito, kaya na-ready na namin to, nalagyan na ng buhangin, na-disinfect na siya. Kasi yung pinurga namin kanina guys, dito namin sila ilalagay kasi nakita nyo naman malalaki na sila. Kailangan na nilang ibaba sa lupa, kaya ito naka-prepare na. Bababa natin sila dito para at least makapagliwaliw na sila dito. At saka malaki na yung area kasi guys. Ayan, compare doon sa kulungan na nasa ibabaw lang sila. Ito guys, naka-prepare na kami para sa bacterial flushing natin. Yung mga water guys na meron na yung tubig and then yung zone rocks, ayan. Yung tamang-tama lang po guys na babaho siya, tsaka hindi naman yung tipong napaka-alinsangan naman sa ilong. And yung tubig niya guys is ganyan, katamtaman din, mga nasa kalahati. So ayan guys, yun yung ginagamit namin sa pagbabacterial flushing. Yung mga dito guys, papakita ko sa inyo na umiinom din sila. Based on our experience, higit kumulang 4 na taon, yun yung ginagawa namin. So, nasa inyo na yan or nakadepende yan sa inyo kung susubukan nyo yung aming pamamaraan dito. So, ayan guys. Iinom sila niyan guys kasi nga hindi naman yan yung tipong talagang ang tapang-tapang ng sunrocks. Yung katamtaman lang. Ayan. So, yan yung ginagawa namin dito kapag tapos na magbastonero or magpurga ng aming mga sisiw. And then yung mga malalaki din, of course, ganun din ginagawa namin. And yes, that's it for this video guys. Hope you like our video today and sana again may natutunan kayo in this video. So before anything else, isa-shoutout ko muna kayo ng mga nanonood sa aming videos guys. Shoutout to Sir Mike Arvin, to Thias Channel YT. Shoutout din pala ni Sir Joey Tayoto, sina Angelo Salamanca, kay Ken Kuyab, and also to Sir Guacher Hachanova from Bulacan, to Sir Helium Nomolas from Davao Oriental, and shout out to Sir Reynante Ombiga, and also to Sir JR Loha from DMJ South Cotabato Breeder.
Maraming salamat sa inyong lahat na nanonood sa aming videos. And again, we really appreciate you guys na nanonood sa aming video. Sana magpatuloy kayo manonood. And don't forget to subscribe our channel, guys. Like our videos. Share some videos to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na yon. And do comment down below, guys, kung ano pa yung mga katanungan nyo regarding that particular video. Hit the notification bell, of course, para at least notified kayo every now and then na meron kaming bagong ilalabas here in our channel. So, disclaimer again, yung mga sinishare namin na karanasan dito is based on our experience, base sa karanasan, base sa humigit kumulang 4 na taon na pagba-backyard breeding. And it's up to you whether you follow our ways or yung mga pamamaraan namin dito, kung ano yung sa tingin nyo makakabuti din sa inyo. Based on our experience, yun ang nangyari at mga in-apply namin sa backyard namin na naging maganda naman ang kinalabasan. So ayun, thank you for watching, guys. Hope you like our video and na-enjoy nyo yung video na to. Thank you and goodbye! Peace out, everybody!